Guys, grabe resulta sa drought ngayon guys. Tingnan yung tanim natin. Kawawa. Simula na magbitak yung lupa guys, oh. Iyan, oh. Laki ng bitak. Wala nang ulan. Sana ulan na. Kawawa yung litos natin. Simula pang magpuso, oh. Kawawa talaga guys. Ayan, oh. Laki ng bitak. Ulan, nasaan ka na ulan? Kawawa talaga yung tanim natin guys. Sana ulan na. Para masaya ng litos natin. Kawawa guys, oh. Kabukid, anong balita sa inyo dyan? Kumusta yung tubig nyo dyan? Bitak-bitak na rin ba yung taniman nyo? Comment nyo lang guys. Saan area nyo? Kami dito kami sa Kansilin, Ugas, Alcoy. Grabe yung bitak. Nangliki na guys. Shout out kabukid. Kumusta ang kalagayan natin sa mga patubig dyan? Kami dito wala na.